Kuto. Love ko to. Pagiging princess ko. Pwede bang moreno? Kasi ano siya, mahaba. For me, love is lesson and strength because it teaches us patience, self-growth, and also your worth. Love hearts and heal. Love is commitment. Love is not perfect, but it is understanding. A healthy relationship is you're always at peace. You feel safe with each other. When you respect each other's time and you value each other's presence and feelings. Nakakapag-communicate kayo ng maayos kahit magkalayo kayo or hindi kayo palagi nagkikita. Healthy relationship is when you adjust for each other. Yung sacrifices, time, effort. Communication, respect, and boundaries. Kuto. Love ko to. Yung aso na dash hug. Kasi ano siya, mahaba. So mahaba na yung pasensya ko. Capybara kasi we don't give up. Physical touch. Touch and word. Quality time. Quality time talaga. Physical touch. Acts of service and quality time. Quality time. Supportive. Caring. Mas caring. Thoughtful. Pwede bang moreno? Latina. Sobrang Latina! Brainy. I value the most yung time and yung present, syempre. Communication talaga eh. Siguro kasi mascom ako, tsare. Spending time to each other. Gusto ko sana mag-long ride, mag-Laguna Loop. But since my work, so mag-long ride na lang muna ako sa panaginip. Magde-date na lang kami. Love ko to. Pero sana with yaon. With our kid. Date lang sa labas, ganun. Kain. Work. Kasi may pasok. Sine. Manonood ng sine. Siguro yung pagiging mataray kasi when it comes to our relationship kasi madalas nagsasabong yung attitude namin. So, minsan nag-lead siya into misunderstandings. Pag di mo siya matansya, or nag-iba-iba ng mood, parang ganun. Aquarius na lang. Love ko to. Pagiging princess ko. Yung grade 1 ako, natay ako sa short. Tapos kinabukasan, pumasok ako, tinanggap pa rin ako nila. Love ko to. Siguro sa parents ko kasi lalo na pag nagkakasakit ako, lagi nila akong inaalagaan. Yung sa lola ko. Recently lang to. Kasi ako, may sentimental value. So like yung mga shorts ko, kahit galing pa siya nung high school ako, junior high school. Ngayon, ano na siya, like maluwag na yung garter, ganyan. Sinusuot ko pa rin. Tapos one time nakita ako ng lola ko na suot-suot ko. Pero nasa bahay lang naman ako. Laki tinataas yung yung underwear at yung shorts ko. Tapos parang one time nung nagpa-check up siya, tapos dumiretso sila sa mall kasama yung tito ko. Dinihal niya ako ng short. Si lola kasi syempre matanda na siya. And ang inaasahan niya lang is yung pension niya yun. Siyempre di naman malaki yun. Pero parang nag-effort pa rin siyang bilhan ako ng shorts kahit di ko naman hinihingi. I think it's a memory with friends because all throughout the friendships that I've had, they have tolerated and puro givers sila and they always understand the situations that I'm in. Actually, line siya before ni Zainab Harake. Huwag mong ibigay lahat. Kawawa ka sa dulo. Sana magkaroon pa tayo ng maraming mahugot na budget para sa ating mga films. Love ko to. Love is like math. I don't understand. Love ko to. Stay strong lang kahit single. Love ko to. Just don't give a toot. Just don't give a